this is Annalyn and welcome to my YouTube channel. Dahil bago pa lang po ang aking YouTube channel, please subscribe, like, and share. At huwag kalimutang i-click ang bell button para updated kayo sa aking mga video na gagawin. Ngayon, sasamahan niyo po ako. Magluluto tayo ng kangkong with tokwa at baboy. Sana po ay magustuhan ninyo. At sana po ay subaybayan niyo po ang aking channel. Salamat until the next video na aking gagawin. Ayan po yung tokwa. Yan. Yan po yung una nating lulutuin. Piprituhin natin. Ayan, sinasalang na siya. Ayan na po siya. Pag medyo nagbo-brown na po, yan, malapit na po yan siya maluto. Yan, halo-haloin lang. Ayan na po. Luto na po ang ating tokwa. Papakilala ko po sa inyo kung ano po yung mga ingredients. Ito po yung kangkong. Hiniwa-hiwa na po namin. At ito naman po yung tokwa. Ito yung karne. Karne na baboy. At ito naman yung black beans. Yan na po. Yan po ay kangkong.
Pag natikman nyo yan, mapapawaw kayo sa sarap. Ayan yung oyster sauce. Masarap sa lahat. Yan yung nagpapalasa sa lahat ng ating niluluto. Ayan na, malapit na maluto ang ating kangkong na may tokwa at baboy.